ayaw cool. Bata pa ko cool. Sino? Ako? Morning call! Morning, Tits! Kaloyal, feel good morning! Let me tell you. Miyerkules, November 22, 2023. May buta kaninyong tanan. Sa oras na 7:28 ay kasama na ang cool na Angkol Kaloyal mula Lunes hanggang Linggo. Angkol Dago! Ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Morning sa inyo tanan mga auntie. Kasama rin ang hot na tita sa Baratang Radio Muse ng South Division Champion ng MPBL, Nabacoor City Strikers. Give it up for Tanya Chinita! Hoy, marami. My chinita, girl, my chinita, girl. Thank you, Carl! What's up? What's up? May mga relatives na seaman or kaibigan? Yes, mga pinsan. Pinsan mo seaman. Okay. Pinsan. Yan, minsan ko kinakamusta mo naman sila. Oo, hindi naman masyado. Pero pag lagi ko naman sila nakikita sa Facebook eh. Okay naman sila. Ako kinakamusta ko pag pauwi na. Ko talaga Yan ang basic. Basic. Diba? Pag pauwi na, kamusta yung pagpapunta? Wag mo na. Siyempre, sayang yung mga pabango, yung chocolate. Sayang yun. Kailangan pa ma-memorize yan. Ako, basic talaga sa mga kanon. Pero kamustahin nyo, lalo na pag nasa biyahe sila, nakasampa sila sa barko. Isang, di ba Bakit, ng balita, Tits, ang Ano meron? barkong Galaxy Leader ay syempre bumabaybay sa Red Sea. Okay. Eh ngayon, biglang may helicopter lumapag dun sa top level ng barko. Oo. Mga miyembro ng Houthi. Itong Houthi ay grupo ng mula sa Yemen. Ay support group ito sa grupong Hamas. Yun yung nanggugulo ngayon sa Gaza Strip. Naging kalaban ng Israel. Kaya nagkagulo dahil sa Hamas. Itong Houthi, hinayjack nila itong barko. At nasabing dinala itong barko sa baybayin ng Yemen. Doon dinala. Nawalan na rin daw ng komunikasyon ng barko. Wala. So, inaalam pa kung may Pinoy nakasama sa 25 crew members ng barko. Alam Oo. mo naman, basta Pinoy matik, may mga tanim tayo sa kada barko. Oo, basic Kaya- yan na pag seaman, Oo, Pinoy, mas magaling talaga tayo Yes, dyan. exactly. So, yun yung inaalam pa kung may Pinoy bang nakasali doon. Kaya nakakatakot kasi lumapag yung helicopter, Tits, bumaba itong armado, itong mga hijackers. Tapos yun, pinagtutukan na ng baril, then dinala na nga itong barko doon sa baybayin ng Yemen. So, hinijack. So, parang suporta nila ito na, sabi nga nila, pag barko ng Israel, harangin namin. Kaso yung barkong yun, British company may-ari na ang nagpapatakbo, Japanese firm. Wala rin naman daw Israelis na crew member. So, ano ba talaga? Baka hindi lang support ang binibigay nila, hindi lang support, pati, syempre, pag pera din yan. Oo. Nang hijack ka ng barko. True. Business. Millions of dollars po ang halaga niyan. Kung ano man, yung barko pa lang, ano pa yung karga ng barko na yun? Tama. Kung ako ay isang asawa ng seaman talaga, Oo. mapapraning na ako dito sa Pilipinas. Oo, At nakakatakot. hindi na ako makakatulog. Kasi hindi lang ganun tis yung mga pirata, itong mga pirata like sa Somalia. O may mga kaibigan ako na mga seaman. Totoo talaga yan. Yung mga pirata, didikit yung bangka nila dun sa barko, then aakyat sila ng barko. So, yun sa Somalia. Oo. Yun yung hanap buhay nila, mamimirata ng barko. Very bad. Oo, Very kaya bad. bad talaga, no? Itong mga pirata. Akala mo yung mga shokoy kasi ang bilis sumakit sa barko totoo. Tsaka mabilis yan kumampay ng buntot eh. Oo, yung shokoy? Yung pirata. Nakakainis pero sikat sila kasi yung One Piece, Syempre yung pirata. hindi yung shokoy. May hasang daw yan, Yung Shokoy. yung pirata. Ay,
kasi nga sanay sa dagat. Ay, yung Shokoy. Yung pirata. Ay, anak buhay na nila yan. Kahit sumisid pa yan ng pinaka-ilalim. Yung ng Shokoy. dagat. Yung pirata. Uy, diba? May dalang baril. Yung Shokoy. Ay, yung pirata. Yung pirata. Shokoy. Pero bakit kaya kapag pangit, no, ang bansag agad Shokoy? Oh, Sa? sa pirata? Sa seaman. Pero kasi kahit medyo medyo gwapo lang yan, babaero yan. Yung seaman. Oo, Daming ang chicks ng seaman. ng Shokoy. Dumaong sa Brazil. Yung Brazilian chicks. yung seaman? Shokoy. Wow, social. Pero pag nanganak daw yan, pag nagbuntis, naglalabas yan ng million of cells. Yung Shokoy? Yung seaman. Oo. Milyon-milyon nilalabas yan. Hindi lang sales, pati pera. Galante yan. Yung seaman? Yung Shokoy. Wow. May dalang pabango para sa'yo. Yung seaman? Yung Shokoy. Crush sa crush ka. Ng Shokoy. Oo. Shout out po sa mga seaman? shout out sa mga bababa ng barko ngayong magpapasko. Congratulations. Mga seaman. Mga Shokoy. Siyempre, ang sarap kayo magpasko kasama ang mga pamilya. Of course, ng seaman. Ng Shokoy. May Pasko din sila. Kakanta sila ng Let's Sing Merry Christmas pagdating ng Pasko. Oo, yung pamilya ng seaman. Yung pamilya ng Shokoy. Uy, nangaroling yung pamilya niya. Ng seaman? Pamilya ng hijacker. Dito ka ng baril. Magbibigay kayo? Sabi ng hijacker. Sabi ng Shokoy. Ano bang English niyan ng Shokoy? Ha? Ano English? Manganor, ano yung Shokoy? Shokes. Shokes! Shokes! Ang galing mo talaga, Bang Kanor. Isa kang... Shoko. Baka malayan. Kaya, ayan. Napakawalang yan mo Ingatan talaga. natin, ha? Yan ang ating mga bayani kasi kahit malayo sa pamilya, nagtatrabaho para lang sa ekonomiya ng bansa at para sa ating sa kanilang mga pamilya. Yung seaman. Yung Shokoy. Si Si Shokoy. Good morning sa lahat Seaman! ng hijacker. Uy, ang laki ng kwintas, gold. Ng seaman? Ng Shokoy. Wow. May perlas na dala. Yung seaman? Yung hijacker. Wow! May uwi ngang Toblerone sa misis niya eh. Yung seaman? May Shokoy. Uy, nako! Mag-ingat po tayo sa mga... Seaman? Sa mga... Shokoy. Tama na to. Hoy, hanggang susunod po, doon lang, alas 8:30. Kaya standby lang po kayo dyan. No? Shout out pala kay Marlon Gukman na isang... Shokoy! Uy, kayo talaga. Marlon Gukman, morning sa iyo dyan. Kay Morning! Uncle, mga barbero natin, Tansyong, Rolyon, at kay Elvis Cabanlit, Emerge Mercadal, at Lumansok, mga barbers natin dyan, ng mga ka-loyals din yan. Yes. At si Uncle Noriel Agpalo. True. Yan si ate. Mga mananahi din natin, ha. Morning sa inyo. Good morning po sa inyong lahat. Ate Lorna Ulyaras, morning sa inyo. Mga Correct. magtataho. May buntag Good sa inyo. morning. Nasaan tayo sa Friday? Nasaan Isidro Paranaque? Yes, para sa Love Radio Basketball 3-on-3. Opo. So, kita-kits tayo dyan, ha? Tapos sa Sabado. Rakrakan sa Linggo. Si mamaya, tutuloy natin yan. 33 days na lang! Pasko na!